Ako po'y gagawa ng merienda. Gabi. Hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog. Basta, lagyan ko siya ng gata. Ayan siya. Ouch. Ako naman siya. Ako. Gabi. Tapos, lalagyan ko siya ng saba. Ayan siya. Lutuin siya merienda. Pinakre, kung tawagin sa probinsya, pinakre. Mga ka-vlogger, ako ay gagawa ng merienda. Ito po yung ibang sabaw. Ayan po siya. Lalagay ko siya dyan. Ito po siya. Gagawa ng merienda. Saba at saka gabi. Ano siya? Ano po? Lagyan ko siya ng asin. Sa probinsya, ang tawag dito sa amin, pinakre. Pinakre. Ayan siya. Ano siyang buhok? Oh, nag-ano sa mukha ko. Ito po yung gata. Ngayon po ay pipigain ko siya. Lagyan ko siya ng tubig. Ito yung gata niya. Kumusta po kayo mga ka-vlogger? Ito po ang ating merienda for today. Pinakre, ang tawagin sa probinsya ay pinakre. Saba at saka gabi. Hindi ko po alam kung ano to sa Tagalog. Basta yun na po yun. Pinakre. Ganito po ang gawa sa probinsya. Pag gusto ng merienda. Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. Kung dumating
siya dito. Ayan. Lutong probinsya na. Merienda ng Tagaw. Probinsya. Ito naman talagang pinahan. Bicolana. Mga kabicolana dyan. Maray na ako sa Indo. Maray na hapon. Yan. Isasalang ko na siya. Hi. Dito naman tayo. Isasalang ko na po siya. Para po eliminahin. Lalaad na po iyan. Papakuluan ko lamang siya. Yan ang aking small kusina. Ito yung natira na saba. Sarap ng merienda ko mga ka-vlogger. Sino bang kumakain ng ganyan din sa inyo? Palagi. Mga ka-vlogger, ayan na siya. Malapit na siya maluto. Sarap. May merienda tayo mga ka-vlogger. Sarap! Mga ka-vlogger, tara na at mag-merienda na tayo. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, please like and subscribe to my all videos. Maraming salamat po. Tara na at magmerienda tayo mga ka-vlogger. Walang ibang magawa kundi gumawa ng merienda. Ngayon po ay bibigyan ko na ang aking alaga. Gusto niya yan.
ang aking alaga. Ayan siya. Ito po yung gabi. Ito po siya ng saba. Ito po, gabi. Merienda tayo. Kasi ito naman yung masarap merienda sa hapon. Gabi. Ayan. Ayan. Merienda na po. Pinakre kung tawagin sa probinsya. Bye-bye mga ka-vlogger. Thank you so much for watching to my video.